Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS EdTech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Mabuhay! Good day to all! I am your tutor Madge. Welcome to ETUlay, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICTS EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, ALS, Alive and SPED learners. Aside from answering the modules, the ETUlay is offering programs which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the ETUlay will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our modules, pen and paper. Ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn, together with our volunteer online tutors. Tara na! Hello everyone! Isang magandang morning sa inyong lahat dyan. Welcome sa ating ETUlay online tutorial, school year 2021 to 2022. So magsaya ako dahil nakabalik uli ako dito sa ating storytelling. Pasensya na dahil wala ako nung nakaraan. At nagpapasalamat ako sa sumalo or nagsub sa akin si Tutor Arlene. Hi Tutor Arlene, maraming salamat. So, nasa na kaya ang aking partner? Hi Tutor Ka! Wait natin si Tutor Ka. Hi, Tutor Ka! Masaya ako dahil makakasama na naman kita sa ating panibagong kwentuhan ngayong araw. Excited ka na ba, Tutor Ka? Nakamute ka, partner. Ayan. Ayan, na-miss ka namin, Tutor Xiao, at na-miss ka din ng ating mga ETUlay learners. Thank you, Tutor Ka. So, punta na tayo muna sa ating pagpapa-shoutout. So, binabati ko po ang aming principal na si Ma'am Tunet Kemerista mula po sa Pinagsanghan Elementary School maging sa Pagsanghan District. PSDS po namin si Sir Jun Maranya, sa SDO Laguna, Ma'am Marites Ibañas, at sa lahat ng EPSS at PSDS ng buong Laguna. How about you, Tutor Ka? Sinong gusto mong batiin? Tutor Ka, it's your time to shout out. Ayan, so medyo nagkakaproblema lang ng konti si Tutor Ka. Pero tuloy-tuloy natin, for sure, binabati niya yung SDO ang Angeles. Tutor Ka, hello! Ayan, so medyo nagkakaproblema lang sa internet si Tutor Ka. Pero binabati pa rin niya yung SDO Angeles City, maging lahat ng nanonood sa atin sa ETUlay Tales ngayong araw. So maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa nakaraan nating ETUlay session. Ngayon naman ay patuloy nyo pa rin kaming sasamahan. So let's showcase your magical artworks. So yung nakaraan, meron tayong pa-magical artworks. Ang sabi namin sa inyo ay gumawa ng pakpak. So, papakita ko lang yung aking pakpak. Ayan. Hindi ko siya masyadong masuot,
Pero na ito yung aking pakpak. Ayan. So, Hello, ayan na yung shout pakpak out ko. sa Ayan. At tingnan naman natin yung pakpak ni Tutor Ka. Hi, Tutor Ka. Pakita mo naman sa amin yung pakpak mo. Okay, so medyo nagkakaproblema lang. So, ituloy natin. So, let's showcase your magical artworks. Narito naman yung, ayan, napakaganda ng mga artworks ni Martin Angel at saka ni Heavenly Heart. Bagay na bagay sa kanilang pangalan. Angel, para kay Martin, tapos Heavenly Heart. Ayan. So, batiin lang natin yung iba nating nanonood. So, shout out sa iyo, Ryan Matthew. Hello! Shout out din para kay Janet from Baguio Division. Hello sa iyo, Mary Sofia, Ramya Luy, Heavenly Heart. Nakita niyo yung inyong ginagawa. Hello sa iyo, Danica. Denise Bayudan, hello. Fiona, hello sa iyo. Karil, hello. Hannah Grace, hello. Clyde Liam, hello sa iyo dyan. Ayan, so ituloy-tuloy na natin ang ating ETUlay Tales. So, kayo ba ay nalulungkot or kailangan nyo ng panibagong kwento na English? Can't go out, can't travel, worry no more? Here are your ETUlay tutors to bring you the magical places and adventures. Take you on exciting adventures. I am your tutor Sherwin or Tutor Shao, giving you learning at home shouldn't be boring. Here on ETUlay Tales, we will feed your imaginations with home cooked learnings. I am Tutor Shao. Ready na ba kayo? Mag-comment or mag-type-type lang ng ready na or magpakita ng heart reactions, like, thumbs up kung ready na kayo. So hello sa'yo Erica, hello sa'yo Karil, Ryan, maraming salamat. So may favor lang si Sir Shao or si Tutor Shao, i-share o ibahagi na to sa inyong mga kaklase, sa inyong mga teachers, sa inyong klase. Ayan, maraming salamat. Ready na daw si Crystal. So let's begin our story, but first, let's begin with magical words of the day. It's magical, it's magical, it's magical words of the day, magical words of the day. So narito yung mga ibang salita dun sa kwento na sigurado or siguro ay first time nyo lang maririnig. So narito sila. Lair. So ang ibig sabihin ng lair, resting, sleeping, or living place for animals, refuge or place for hiding. So dito yung parang pahingahan, dito natutulog, dito namubuhay or tumitira yung mga hayop, lalo na sa gubat. Next, bemused, marked by confusion or bewilderment, lost in thought. So nalilito. Yan yung nalilito siya, parang nagtataka, yung hindi sigurado. Next, truce. A suspension of fighting, especially of considerable duration, by agreement of opposing forces. So, meron na dito ang pagkakasundo. Tumigil na yung pag-aaway nila kasi nagkasundo sila, meron silang pagkakaunawaan. Next, squabbles. A noisy altercation or quarrel. So, ito yung parang nag-aaway, nagtatalo-talo. So, lagi silang may pinagtatalunan, may pinag-aawayan. Next, raucous. Disturbingly harsh or loud sound. Ito yung malakas. So parang maiingay, nakaka-istorbong ingay. So malakas yung ingay na meron dyan sa kung saan man. So let's start our story. Knights and Dragons Unite! So dahil isa akong knight ngayon, so kita naman sa costume ko na isa akong kawal, isa akong kabalyero, mandirigma ng aming kaharian. So, ready tayo para sa ating kwento. So, narito ang aking espada, ready to fight and ready to bring you to our magical story. So, let's start. The noble knights of Stombart were the bravest in the land. They trained to fight the dragons with their swords and shields in hand. Sir Gorel was uncomfortable with swords and angry steeds.
He found it all too scary and prepared to do good deed. The mighty Drakon dragons were the fiercest in the world. They trained to fight the knights with giant flames that blazed and swirled. Young Aristar disliked the flames, which scorched as they shot by. She found it all too scary and preferred the schooling sky. One morning, while the knights were all in training for a fight, Sir Goral slipped away towards the woods and out of sight. And the dragons roared and shot their flames into the air. It got too much for Aristar, who kept out of the lair. Sir Goral skipped along till something stopped him in his tracks. "Hello? Is someone there?" he called, unable to relax. Sir Goral saw a dragon with a blue and scaly snout. "Don't hurt me!" said the two of them together with a shout. "Oh, I would never hurt you," they responded, both confused. The presence of a friendly foe had left them quite bemused. "Don't worry," said Sir Goral. "I'm just keeping out the way as fighting makes me nervous and they're practicing today." "Me too," responded Aristar. "I find the flames too hot. I hate the fact that dragons have to breathe them such a lot. If only we weren't enemies, we wouldn't need to fight. And maybe if we worked together, things would be all right." Then suddenly, Sir Goral turned to Aristar and said, "Forget this silly training. Let's put on a show instead." They put their heads together and devised a cunning scheme to join the knights and dragons into one united team. They laughed and worked all afternoon with growing and hopeful grins. This plan could bring a peaceful truce where everybody wins. They headed for the castle where the knights all gazed in shock. "How did you catch a dragon?" asked the biggest knight, Sir Jack. "I didn't," said Sir Goral. "She's not scary. She's my friend. We've come up with a plan to bring our squabbles to an end." Then Aristar took flight, and as she did, their plan was clear. The banner flew behind them, and Sir Goral gave a cheer. The message in the sky said, "Knights and dragons, all unite! Join forces for a friendship-building talent show tonight!" They headed next to Drakton Lair to show off their new plan. The dragon shouted, "Aristar, how did you catch this man?" "I didn't," she responded. "He's not scary. He's my friend. We've come up with a plan to bring our squabbles to an end." Then Aristar flew back towards to the village from the wood and headed for the castle where the great arena stood. They worked until the sun went down and left a dusky glow, preparing all the things they need for putting on a show. The knights back at the castle huddled tightly in a scrum. A show seemed odd to many, but it did appeal to some. "I do quite like to juggle," said Sir Thea with a smirk. "I've been known to dance a wicked Roomba," said Sir Kirk. The dragons back at Drakton were all huddled in a scrum. A show seemed odd to many, but it did appeal to some. "I'm quite good at singing," Ruxley mentioned, feeling shy. And Cloud said, "I might give writing poetry a try." Sir Goral sat with Aristar upon the empty stage. The audience consisted of a donkey and a page. "At least we tried," said Aristar. "I guess they just don't care." But then as she was talking, raucous laughter filled the air. They looked up
to the sky and saw the most amazing sight. A host of flying dragons, each one carrying a knight. Sir Thea called, I guess that we can give this thing a go. It's worth a try, called Maddox. Now let's get it on with the show. The audience were captured by the a cappella squires, and Maddox and Sir Trundlefoot did somersaults on wires. A group of street performers brought the house down with a roar, and Knitton United knitted like they'd never done before. Their lives were much more wholesome, with new talents and new friends. They realized that lives become more fun when fighting ends. So dyan nagtatapos ang ating story na ating Knights and Dragons Unite. So let's start sa ating magical elements. So pa-shoutout sa iyo, Colette, Mary Sofia. Hello. Hello, Kate Ashley. So gusto ko yung story kasi parang talaga, naka-night, naka-mandirigma. So isa din to sa paborito ko maliban sa Prinsipe. Nagustuhan nyo ba yung story? Nagustuhan nyo ba yung story? Mag-like or mag-comment kung gusto nyo yung story. The story is good, sabi ni Shaima. Hello, Kate. So let's begin our magical elements. So who were the main characters in the story? Sino ba yung dalawang bida sa ating story na talaga namang napakaganda ng eksena nilang dalawa? Hello sa'yo, Stephanie! Shout out para sa Malauli Elementary School, Masantol South, SDO Pampanga, my grade 4 learners. Hello po! Pa-shout out Johanna Sachiko Abo Manil. Hello! Heavenly Tanghian, sabi niya, wow, very wow story. Ayan. Hello sa'yo, Jansen. Sabi ni Heavenly, si Garel at si Dragon. Sabi ni Clyde, Aristar. Sabi ni Paibe Denise, the story is good. Ano ba ang pangalan ng dalawa nating main character? Yung isang knight at saka yung isang dragon. Pero anong pangalan nila? Hello sa'yo, Jansen. Watching from Parayao Centro Elementary School. Yan, narito na. Ayan, kasama natin si Tutor Ka. Kahit hindi siya nakasama sa live natin kasi may signal issues, pero kasama nyo siyang nanonood. Hello kayo dyan. Bumati kayo kay Tutor Ka sa comment. Hello sa'yo, Tutor Ka. Sabi ni Colette, Garel, and Dragon. Narito na ang sagot ni Crystal Irish May Malate, Aristar, and Garel. Tama, ang tamang sagot ay si Aristar, yung dragon, at si Sir Gorel, yung knight. Next naman, what is the setting of the story? Saan or kailan naganap yung story? Ano yung place kung saan naganap yung story? So basahin lang natin yung patuloy na sumasagot dahil bigyan natin sila ng acknowledgement. Si Colette, si Pabi, si Atina, si Danilo. Hello sa inyo dyan. Maraming salamat sa patuloy na panonood. Si Prince. Ayan, binabati ni Prince si Tutor Ka. Hello daw, Tutor Ka. Sabi ni Prince Cedric Mendoza. Sabi ni Yashi, Garel, and Dragon. Ngayon naman, what is the setting of the story? Sabi ni Kent Denver, Tagama Abon. Good afternoon po. Pa-shoutout naman po ang San Jose National High School. Shoutout sa San Jose National High School. Sabi ni Erica, in the woods. Sabi ni Clyde, forest. Ganun din kay Colette, kay Ryan Machu, kay Clyde. Pa-shoutout po, sabi ni wala. Sabi ni Colette, forest. Sabi ni Ramil Luy, in the woods or in the forest. So, ang tamang sagot ay, ayan, sa in the woods or forest. Next, what is your favorite part of the story? Kayo mismo, ano yung favorite part ng story nyo? Pa-shoutout, sabi ni Kate, para sa kay Tien Ruben Boscaino. Hello po! Ayan. So, buksan ko lang yung electric pan, no? Teka lang saglit. Okay. So, maraming salamat. Sabi ni Shaima, ang kanyang paboritong eksena or favorite part ay nung nagkita sila.
Yan, ako din, favorite ko din yung nagkita sila kasi sobrang nakakatuwa na parang may nami-meet kang bago. 'Di ba sa atin naman kapag meron tayong bagong nakikilala o bagong nakikita, sobrang natutuwa tayo. Minsan siyempre sa umpisa kakabahan tayo, pero pagka tuloy-tuloy na or nakasama na natin, nakilala na natin sila, magiging maganda na yung ating pakikisama sa kanila. Sabi ni Cristel, ang favorite niya ay When the Dragons and Knights United. Tama, sobrang masaya naman talaga kapag ang bawat isa ay nagkakaisa. Sabi ni Hana, noong dumating yung dragon, oh, excited na excited siya dun sa dragon. Sabi ni Athena, when they all become friends. Tama, sino ba naman ang hindi gugusto na magkaroon ng kaibigan? When they stop to fight, sabi ni Francis, ako din, gusto ko yung natatapos na yung kanilang pag-aaway. So maraming salamat sa inyong pagsagot. Teka, pakinggan naman natin yung sagot ni Tutor Ka. Tutor Ka, ano yung favorite part mo dun sa story? Ano yung favorite mo doon? Ako ang favorite ko yung nagkita sila. Kasi pagka nagkikita kasi halimbawa nakakakita tayo ng bago nating di natin kilala, minsan natatakot tayo, nahihiya. Pero dahil dun sa kanilang pagkakaunawaan na meron silang hindi gusto yung pag-aaway or yung pakikipaglaban nila sa isa't isa, sa dragon tsaka sa mga knight, ay nagkaintindihan sila. So yun yung favorite part ko doon, yung nakita sila. How about Tutor Ka? Ikaw, Tutor Ka, ano yung favorite part mo doon? Hintayin natin yung sagot ni Tutor Ka. So habang hinihintay natin, shoutout muna natin yung iba, si Yashi, si Colette. Ayan, nagsagot na si Tutor Ka. My favorite part is meeting new friends po, Tutor Shao. Ayan, parehas pala kami ng favorite part ni Tutor Ka. So let's start na sa ating Tail Quest. So narito na yung mga questions na siguradong masasagot ninyo dahil kayo ay nakinig ng mabuti. So basahin lang natin uli yung naging sagot ni Erica dun sa favorite part niya. It's when they performed on the stage. So nga, napakasaya nun kasi nagpakita sila ng kanilang talent. So let's begin our tale quest number 1. How are the Knights of Stombart described? So paano ba inilarawan dun sa kwento yung mga kawal, yung mga kabalyero dun sa kwento? Ano ba yung kanilang description dun sa mga knight? So habang inintay natin yan yung sagot, sabi ni Prince Cedric Mendoza, when they meet po sir. Favorite niya yung part na yun, nakakatawa. Oo nga, nakakatawa talaga na kapag may nakikilala tayong bago. Ako din natutuwa kasi nakilala ko kayo dito sa ating ETUlay. So sabi ni Kate Ashley Dags, hi po sa mga guro na nanonood. O syempre, binabati po natin lahat ng guro na nanonood sa ating ETUlay session, hindi lamang sa storytelling, kundi sa lahat ng ETUlay session, Monday hanggang Friday. Pa-shoutout po, tutor, sabi ni Ryan Akdang. Shoutout! So, how are the Knights of Stombart described? Paano ba inilarawan yung kawal, mga kabalyero sa kwento? Hello, narinig pa po ako? Ayan, sorry. So, dahil meron tayong internet issues, ituloy na natin ang ating story. Ayan. So, hindi ko masyado, wait lang, hindi ko yung mababasa yung comment nyo. So, paano ba dinescribe ang ating mga knights? So, wait. Ayan. So, basahin ko na lang dito sa isa. Okay. Ayan. So, lumabas na yung sagot. So, ang ating mga sagot nila ay brave. So, sila yung bravest in the land. So, wait lang po. So, shout out pa rin sa patuloy na nanonood dyan. So, maraming salamat sa mga nagiging
aktibo sa ating storytelling ngayon. So, basahin ko lang yung ibang sagot nyo. Brave and strong, sabi ni Colette. Sabi ni Prince, pagiging brave. Yan, tama. Sabi ni Tien Ruben Jan Buscalino, brave and strong. Tama. So, napakahusay naman ng ating mga ETUlay cuties. Tama ang mga sagot. Siguradong nakikinig talaga. Okay, pakinggan nyo na lang yung tanong ko ha. Hindi ko pa masyado ma-present kasi kapag nag-present ko, hindi ko maririnig yung sagot. Hindi ko makikita yung sagot ninyo. So yung number 2 natin, what does Sir Gorel prefer to do rather than fighting dragons? Di ba ayaw niya yung pakikipaglaban sa dragon? Ano ang mas gusto niya? So kung ayaw niya ng pakikipaglaban sa mga dragons, ano ang mas gusto niyang gawin? So, shout out sa iyo, Yamranes Castillo, San Gabriel 3 ESGMA pupils. Hello! So, ayan yung tanong. Kung ayaw ni Sir Gorel ng pakikipaglaban sa dragon, ano naman ang mas gusto niyang gawin? Ano yung sinabi niya doong mas gusto niyang gawin? Sabi ni Shaima, they become friends. Sabi ni Hannah, makipagkaibigan po. Sabi ni Clyde, find a friend. Sabi ni Heavenly, magsulat. Sabi ni Hannah, makipagkaibigan po. Sabi ni Erica, to put on a show. Shout out, Clyde. Hello sa'yo dyan. Sabi ni Colette, they've become friends. Friends. Ayan. So, karamihan ang mga sagot ninyo ay makipagkaibigan. So, ano nga ba ang tamang sagot? Or ano ba yung napipisil na tamang sagot? Ang tamang sagot ay he prefers to do good deeds. So, tama naman yung sagot nyo, makipagkaibigan. Kasi good deeds yun. So, ang isa doon ay makipagkaibigan or makipagpakita ng talent show. So, yun ang isa sa good deeds. So, good deeds yung pinakasagot. So, thank you. Next, number 3. How does Sir Gorel feel about swords and angry steeds? So, anong nararamdaman niya kapag merong parang galit, at saka merong mga espada, anong nararamdaman? Ano yung nararamdaman ni Sir Gorel kapag nakakita siya ng mga galit at saka kapag mga sword yung nakikita niya? Okay. So sad, sabi ni Francis, sad ang kanyang sagot. Sabi ni nasa na yun? Ayan, sabi ni Shaima, sad and lonely. Sabi ni Crystal Irish, he feels scared. Sabi ni Clyde, scary. Sabi ni Ryan Matthew, scary. Ganun din kay Heavenly Heart. Natatakot po, sabi ni Mitchie. Sabi din ni Erica. Sabi din ni Colette. Sabi din ni Martin, scared. Wow, maraming salamat. Dahil ang tamang sagot ay scary. He finds them scary. Nakakatakot na nga naman kung lalo na kung bata ka pa, tapos may makikita ka mga galit, tapos may mga espadang ready makipaglaban. Kagaya nito, sword to. So minsan pag bata parang natatakot sila pag may dalang sword, di ba? Next naman, number 4. What does Aristar like and what does she dislike? Ano yung gusto ni Aristar at ano ang ayaw niya? So unahin nyo muna yung gusto niya. Tapos yung ayaw niya. So basahin natin yung sagot ni Athena kanina sa number 3. Garel, he becomes sad because he don't want to fight. Oo, tama. Ayaw kasing makipaglaban ni Sir Garel. Okay. So batiin pa rin natin yung patuloy na pagsagot ni Johanna at saka ni Colette. So ano ba yung ayaw ni Aristar tsaka yung gusto niya? So lagay niyo yung like tapos dislike para mas makita ko. Ayan, thank you. Sabi ni Shaima, to make good and he don't want fighting. Yun ang sabi ni Shaima. Ano naman kaya ang sagot ng iba? Ano yung ayaw at gusto ni Aristar? So maraming salamat sa patuloy niyong pakikisa sa ating storytelling. Bagamat may technical issues, pero maraming salamat dahil sinasamahan niyo pa rin kami. Sabi ni Erica, Aristar didn't like the flames.
So may pagbati dito, Maria Cristina World Teachers Day. So ayan, binabati ko belated ng Happy Teachers Day lahat ng mga guro sa buong Pilipinas. Maraming salamat din sa mga tuti at sa mga estudyante na nagpapakita na ng kanilang paggalang, respeto, tribute sa mga guro. Maraming salamat. Sabi ni Heavenly, like makipag-friend, dislike ang mga away. Fighting dragon, be friends with dragons. Yun yung sabi ni Phoebe. Sabi ni Alex, nasaan na? Ayan, sabi ni Alexis, ang bilis, nawawala. To be good person and not to fight. So, ang tamang sagot ay cooling sky and flames. So, ayaw ni Aristar yung flames at mas gusto niya yung kalangitan. So, punta na tayo sa ating last question. Ito na yung bandang ending na to. Kaya nyo tong masagot. What do Aristar and Sir Gorel do to bring the knights and dragons together? Ano yung ginawa ni Aristar at saka ni Sir Gorel para magkasundo at magkaisa na ang dalawang partido, yung mga dragons at saka yung mga knights? Ano ang kanilang ginawa? Hello, Chut. Basahin lang natin yung pa-shoutout ni... Nasa na yun? Nawala na. Ang bilis. Pero shoutout ba sa lahat ng nanonood ngayon? So ano yung ginawa ni Sir Gorel at saka ni Aristar para magkaisa na yung dalawa? So wait natin yung mga sagot. Nato na ang inyong mga sagot. Ang sabi ni Francis, ni Shaima, ni Francis, ni Alexis. Ayan, ang tamang sagot ay, ganun din ang sagot ni Maria Sofia, may pahabol, tsaka si Erica. Ang tamang sagot ay, they put on a show. Nagkaroon ng talent show. So, di ba, ang sabi nung ibang dragons, gusto nilang mag-juggle, gusto nilang mag-kumanta. Yan yung mga sabi ng mga dragons tsaka yung mga knights. So, very good sa mga sumagot. Ayan, sabi ni Tutor Carlin, they put up a show. Tama. Nag-organize sila, nagsagawa sila ng talent show. Napakagandang bagay na nga naman na magkaroon ng talent show. Hindi lamang, lalo naman sa school, di ba, kapag may talent show, talaga napapakita yung mga talento ng mga estudyante. Ngayon naman, punta tayo sa ating tale to remember. Ano ba yung talagang kailangan nating tandaan dahil napulot natin to sa ating kwento? Kayo ba? Ano ba yung natutuhan nyo sa kwento? Ano yung sa tingin yung pinapahatid ng ating kwento ngayong araw? So shout-out muna. Pa-shoutout si Martin. Sa mga kaklase niyang andito ngayon, sina Chen Rubin Jan Buscaino, Colette Auduca, Johanna Sachiko, Abo Manaligod. Ayan. So, ayan. Kayo pala magkakaklase. So, basahin natin yung sabi ni Tutor Ka. Talagang sinasamahan pa rin tayo ni Tutor Ka. Ito kanyang natutuhan. I learned that being friends is better than fighting. Mas masaya at matiwasay ang buhay kung lahat ay magkakaibigan. Tama nga naman si Tutor Ka. Kapag magkakaibigan ang lahat, walang pag-aaway. Mas masaya at maganda ang kalalabasan kung ang lahat ay nagkakaisa. Pahabol yan ni Tutor Ka. Sabi ni Erica, make friends. Sabi ni Crystal, don't make a fight. Instead, make a new friend. Lesson learned, sabi ni Shaima, be friendly to others. Sabi ni Shaima at saka ni Lordelet, be good to others. Thank you rin sa iyo, Colette. So, narito na yung Untitled Remember natin. So, ganun din naman yung sinasabi nyo. Babanggitin ko lang yung sinabi kanina dun sa story. Ito yung pinaka-last sentence. Sabi, they realize that life becomes more fun when fighting ends. So, tama nga naman, kapag mas masaya nga naman ang buhay kapag natapos na ang pag-aaway, gera, or war. Dahil where there is unity, there is always victory. Kapag may pagkakaisa, laging may katagumpayan. So, sabi ni Prince, basahin natin yung sagot ni Prince. Hindi po kailangan makipag-away kasi wala namang pong pupuntahan. O nga,
mas madugo nga naman pag mag-aaway pa. Mas maganda kapag nagkakaunawaan. Sabi ni Tutor Ka, imbes na mag-away ay dapat na magtulungan. Tama, unity leads to victory. Be lovable and likable, sabi ni Maria Cristina. Mas masaya kung maraming friends. Tama, sabi ni Heavenly. Ayan. So, punta na tayo sa ating magical artwork. Sorry, hindi ko mapakita yung slides. Pero, ito yung ating magical artworks. Create and design your talent card. Create and design your talent card. So, nakalagay, halimbawa dito. Nakalagay dito sa talent card nyo, picture nyo yung sarili nyo. I love dancing, kung gusto nyo ng dancing. I love singing, kung gusto nyo ng singing. I love writing, kung gusto nyo ng writing. O kaya, I love drawing. So, ilagay nyo, nakahawa kayo ng ganyan, yung inyong talent card. Ipakita nyo yung talent card nyo. So, halimbawa, I love singing, I love dancing. Ayan, ilalagay nyo siya sa card para mapakita natin sa iba na yon ang inyong talento. Mas maganda ang pagmamahal kesa pag-aaway. So, ayan. So, kapag nakagawa na kayo ng inyong talent card, so, hawakan nyo, nakaganyan, I love singing, dancing, kahit anumang talento nyo, isulat nyo sa card, lagyan nyo ng design, tapos i-post nyo sa DepEd ETUlay group page, o kaya isend nyo sa amin sa Messenger, lagyan nyo ng hashtag ETUlayTales, hashtag tutorshow, hashtag tutorka para mas madaling mahanap. Thank you, thank you. Maraming salamat. So, the adventure never stops. See you again next week for more exciting stories and magical quests. Again, this is Tutor Xiao at sa susunod, babawi at makakasama na natin si Tutor Ka na magsasabi na lalabanan natin at pagtutagumpayan ang ating mga battle. So, have a happy ever after day, everyone! So, mag-feedback kayo. Pasensya na, hindi ko mas-slide yung ating feedback or yung ating tiny URL feedback form. So, kung gusto niyo ng feedback, i-direct nyo na sa comment or sa post nyo. Ayan, maraming salamat. Abangan ang PM session kasama ang ating mga elementary at high school Filipino tutors. Maraming salamat. Paalam! Ayan, so yan. Hello, paalam. Bye-bye. Thank you so much. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!